Huwag kitang pilitin kung di ka ba handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Kaya sa pagtayo ko sa umaga ay hanap ko na ngiti mo na nagpasaya kakaiba. Nagbago ng lahat sa na mata, natagpuan kita. Ay. Asan bebe yung ano? Ay, yung aking Just gotta stop there and watch me go. That's alright, cause I like the way it goes. Just gotta stop there and hear me cry. That's alright, cause I love the way you lie. Love the way you lie. Glasses shine from the fire in this tough world. You always knew Mar, kumusta naman tayo dyan, Mar? I'm right. Mega shoutout dyan si Mar. Kumusta? Kauwi mo lang. Ma'am Aileen, hello naman dyan sa'yo, Ma'am Aileen. Ma'am, busy ako kay Ma'am, ay kay Sir Art Francisco channel kadidikit. Mega shoutout po dyan sa'yo, Ma'am Aileen. Ayun, ang didikit ako doon sa Road to 1K ni Art Francisco channel kanina. Hello naman dyan sa'yo, Ma'am Aileen Mapili. Welcome Ma'am sa aking live streaming. Kumusta po tayo dyan, Ma'am? Thank you for that sweet thumbs up, guys. Good afternoon, Kuya Uragon. Uy, nandito na rin sa atin guys sa Shuriken. Kumusta naman tayo dyan, Shuriken? Mega shoutout naman dyan sa'yo. Welcome din sa aking live streaming. Di ba meron kang premiere? T2. Ayan. Next day pa, yon. Kiss, mega love shoutout to you, Kiss. Keep it simple survival. Highly recommended channel, legit and organic friends of us guys, si Kiss. Ayun, mega shoutout to you, Kiss. Welcome also to my live streaming. Opo, may premiere po ako, ayan. T2, ayan. Mar, kauwi mo lang, Mar. Mega shoutout po dyan sa inyo, guys. For wonderful people in the house. Hello po dyan sa inyo. Grabing thumbnail mo, kuya, ha? Parang si Terminator. Ay, iba ba ang thumbnail ko? Hindi naman ganon. Nilagyan ko naman ng thumbnail sa akin. Iba, sa computer kasi iba. Oo, sa computer, iba. Pag sa cellphone, iba din. Kakauwi lang, boss. Ayan. Pahinga din muna pag may time. Kauwi lang, guys, si Joe Margel, ang aking mga pupoging pamangkin, no, di ba? Case, mega love shoutout to you, Case. Welcome also to my live streaming.
Hindi ko ma-play kanina yung ano mo, yung account mo, T2. Baka naman guys, hindi ano, namibigay ako ng 1WH sa sino mang magtatamsak sa mga premiere. Baka may mga premiere kayo diyan guys. Pwede niyo akong sabihan. Oo, patamsakan natin ang inyong mga ano guys, ang inyong mga premiere. Loving can hurt, but it's the Ang ingay ng mga bata, oy. it is the only thing makes us feel alive. Premiere, kakauwi lang boss. Ayan, sige. Konti pa lang ang tao guys. Bakit kaya boss? Ayan. Hindi, may nag-error yung ano ko ma. Tinatry ko kanina yung mag-music streaming. Nag-error. Konti pa lang tayo. Baka naman guys. Patamsak. Ayan. Baba lang po ako ng video Kuya Uragon. Sige lang ano, assure can. Sige lang. Dapat pala nag-StreamYard ako, no? Para umakyat kayo guys, mag-promote kayo ng inyong mga channel dito sa aking live streaming. Kung gusto niyo mag-promote ang inyong mga channel, ayan. Akala ko may problema yung account ko, boss. Hindi, may problema yung streaming application. Na ginamit ko. Sir Edwin Pin, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Sir Edwin Pin, Ugana Pin channel, ayun. Dan Tamsak host, thank you for that sweet Tamsak, sir. Welcome sa aking live streaming, sir. Kumusta naman tayo dyan, Sir Edwin? Okay, boss. Ilang ka na ba, Mar? Me. Hindi po sir, hindi po okay sir, kulang WH. Ilan na ba sir WH mo sir? Hindi na nakapangisda, pagod na kasi paggaling trabaho. Okay lang yun Mar, okay lang yun. Asikasuhin mo muna yung trabaho, 108 boss. Okay lang yun. Asikasuhin mo muna yung trabaho and then saka na natin ipangisda. Mabilis lang naman ang pangingisda. May alaga ka dito. Ma'am Adel, hello po dyan sa'yo Ma'am Adel. Mega shoutout naman dyan sa'yo Ma'am. Welcome back Ma'am sa aking live streaming. Nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi. Ayun, hello naman dyan sa'yo Ma'am Adel. Welcome back Ma'am sa aking live streaming. Shout out, di ba? Ang sabi ni Ma'am Adel Sulit. Hanapin ko muna sir yung ano mo sir. May 28, 6 p.m. I'm going under in the time. I feel there's no one to save me. This all or nothing really got away, driving me crazy. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to hold, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you know how to play. Know the day bleeds, somebody know, you know he is, and keep me through it all. I let my guard down, and when you pull the rug, I always get a kid who used to be so. Sir, T3 ka sir, T3, ayan. T1 hanggang T3. T3, ayan. Miles Away, mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Miles Away channel, Tamsak dan po host. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Miles Away. Welcome din po ma'am sa aking live streaming, Ma'am Miles Away. Kumusta naman tayo dyan guys? Kumusta yung bully section nyo ni Ate Jonah, ayon? Doon sa aming group chat, ayon. Ako talaga yung nabubully doon, oo nga.
Si Ma'am Bulls talaga, si Ma'am Ina Macri, at saka si Ma'am Jonah Salundaga talaga. Tatlo lang kami guys na nandun sa GC. Oo nga. Ako ang kawawa doon eh. Sa dalawa. Ma'am Miles Away Channel, mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Miles Away Channel. Welcome din po sa aking live streaming. Mayan ako magtamsak, boss. Charge muna ako lobat na yan. Sige lang, ma. Sige lang. Thank you naman dyan sa iyo, ma. Konti lang tayo, guys. Baka naman, patamsak ako, guys. T1, T2, and T3. Then sabihan niyo ako kung ilan yung tinamsakan nyo. Baka naman. I am giving away 1 WH. Bigkis ng walis. Magtamsak muna ako, tamsak. Balik ako mamaya. Sige lang, ma. Sige lang. Sabi daw ni Ate Jonah, ikaw daw yung unang magbully. Hindi po. Mama Elsa Way Channel, ilagay natin kay Night Boot. Para naman patamsakan natin yan, ma'am. 2 days pa, May 29, 8:30 p.m. Si Mil Team Channel. Sino ba talaga, ma'am? Ninja mo yan, ma'am. Ceará para todo o Brasil. Ilagay natin kay, sino ba yung bakante dito? T4. Ito, tapos na yung T4. Mil Team Channel, ayan. Miles Away Channel. May 28, kailan ba to? May 29, 8:30 p.m. Ayan. Ma'am T4 ka po, Ma'am T4. Ayan. Si Ma'am Miles Away Channel. T4 guys, T4. Ayan. Ito guys, Mil Team. Ninja po itong si Miles Away. Sige lang po, ma'am. T1 hanggang T4 guys. Ayan. Yung mga nakakailangan ng WH lang. Ay, dalawa lang pala tayo. Sige lang. T1 hanggang T4 guys. 2 million people in the house. Silo naman dyan sa inyo guys. Mega shoutout sa inyo. Thank you also for keeping me in your background. Ayan. Big kiss ng walis buklod. Ang ganda naman ng mga bulaklak dyan, ma'am. Oy. Magtamsak muna ako, tamsak. Sa mga premiere. Dami palang mag-premiere sa May 29. Sa'yo, di ba, alas 7? Ashuriken. Ako po host, patulong ng WH, sabi ni Ma'am Miles Away Channel. Ilan na ba yung mo, ma'am? Ilan na ba yung WH mo, ma'am? Se o style toca, até a concorrência dança. Opo, ayan. Ma'am Miles Away, ilan na ba yung WH mo, ma'am? To be exact. 7 p.m. Ayan. Sa'yo, Ashuriken, ilan na ba yung WH mo, Ashuriken?
Kalapatero Loop, tamsak ayun. Kalapatero Loop. Mega love shoutout naman dyan sa bagong graduate. Oh, kaka-graduate lang guys ni Kalapatero Loop. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Kalapatero Loop. Welcome din sa aking live streaming. Bigyan kita ng iyong moderator function. Ito guys, oh, baka naman guys, hindi nyo pa kaibigan si Kalapatero Loop. Ayun, makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Congratulations naman dyan sa iyo, sir. Sa, bagong graduate ng 1,000 subscriber yan, si Kalapatero Loop. Doon kay Sir Art Francisco Channel. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Smooth Just with Rusty. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended channel yan guys, si Smooth Just with Rusty. Ayun. Mega shoutout po dyan sa iyo, ma'am. Kumusta? Thank you also for that sweet thumbs up. Angel Chedra, T1 Dikit, kalembang po sa iyo at tusok din po sa premiere mo. Ayan, sabi ni Miles Away Channel. Ma'am Smooth Jazz, thank you for that sweet thumbs up, Ma'am Smooth Jazz. Sir Kalapatero Loop, maraming salamat naman sa pagdalaw mo sa aking live streaming. Welcome sa aking maliit na bahay, oh, di ba? Sa akin kuya, yung WH ko is nasa 76 pa. I-workout natin Ash, yung WH mo. Kung sana'y may computer ka, mas mabilis, mas maganda, mas madali. Pero okay lang yan, Ashuriken. Wag kang mawawala ng pag-asa. It's totally fine. Kasi nga nung itinodo ko yung pag-earn ng WH, it takes me ilan ba yan? It takes me 2 months, 6 days lang kapag itinodo. Itodo natin yan pagkatapos ng aking mga obligasyon. Tulungan kita dyan, Ashuriken, huwag ka mag-alala. Together with Sir Edwin Pin Channel, huwag ka mag-alala sir, tulungan ko rin po ikaw. Eto guys, si Kalapatero Loop, padagdag naman ako guys. Kalapatero Loop. Ayun. Bagong-bago natin na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada yan guys. Nakagagraduate lang ng 1,000 subscriber. Huwag kayo guys mag-alala. Bawat didikit dyan kay Kalapatero Loop, once na na-confirm yan, merong isang naka-reserve na magbabalik sa inyo, di ba? I-reserve nyo na. Ma'am Grace B. Vlog na nasa harang daw. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Grace. Welcome din mo sa aking live streaming. Ashuriken Dikit kalembang po sa iyo at tusok din sa premiere mo. Ayan, sabi ni Ma'am Miles Away Channel. Guys, paalala lang guys, wag niyong didikitan ng premiere sa. Premiere is not a video. It is set to be your future video tinatawag, di ba? Wag nyo guys didikitan ang mga premiere ha. Maghanap pa rin kayo ng mga video. 1 minute pataas. Tama na yon. 1 minute pataas. Maghanap kayo guys ng video. Yun ang dikitan niya. Pero kung ako ang nagdidikit guys, namimili ako ng 1 minute lang. Ayoko ng pinakamahaba. Ayoko ng napakahabang tatapusin ko. Gaya doon kay Sir Kalapatero Loop, ang ibinaba is 8 minutes. Naghanap ako ng 1 minute lang kasi 1 minute is part of YouTube Partner Program Eligibility yung tinatawag. Ayan. Ako si Eva Tamsak host. Mega love shoutout din po dyan kay ako si Eva. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan all the way from Sir Art Francisco Channel's live streaming. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, ma'am. Ako si Eva. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Bigyan ko na rin po ikaw ng iyong moderator. Ma'am, ako si Eva, so that you can now start making friends also in my live streaming. Ayun. BG lang po, ayan. Sige lang po, Kalapatero. Thank you, kuya, sa tulong na nervous ako for a second dahil baka sabihin mo, it takes me 2 years. Di naman. Di naman yun. It's just, mga 2 buwan. Siguro mataas na ang 4 na buwan. Itodo natin. Mabilis lang naman yan. Tamang-tama, nag-aantay ka ng iyong, ng iyong edad. Kalapatero Loop, dikit kalembang puso yo. Sabi ni Ma'am Miles Away Channel. Si Ma'am Smooth Jazz, naka-BG sa atin. Ako si Eva. Ito guys, ako si Eva. Dropping also her link. Baka hindi nyo pa kaibigan yan si ako si Eva. Also known as Eva talaga. O, diba? Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys na meron po siyang 1,010 ilan ba? 1,010 subscriber or 10 pataas, 10 plus. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Eva talaga, o diba? Wala bang Adan? Eva Adan. Ganun.
Kalapatero Loop, dikit kalembang puso yo, sabi ni Miles Away Channel. Baka naman guys. Padikit naman ako guys kay Kalapatero Loop. Ayun, ka-graduate lang. Sana all po, kay Eva talaga may 1K na po. Congrats ayun, sabi ni Ashuriken. Ilan ka na ba Ashuriken? 2,200 plus. Okay lang yun, ano Ashuriken. Yun nga yung sinasabi ko sa iyo, Ashuriken, kung talagang magpo-focus ka mangingisda, kung talagang mangingisda ka, sa akin, kapag ako nangingisda sa isang araw is minimum ng 90 or 80 ang nakukuha ko. Ayan, nakapokus ako doon. Kasi mabilis ako mandikit. Dan bagong dikit at kalapaterong loop, sabi ni Sir Edwin Pin Channel, o, di ba? Sisid lang, Ashuriken, ang sabi ni, ako si Eva. O, sisirin mo na yan, oy. Oo, guys, kaibiganin nyo yan, guys, sa Ashuriken. Napaka-pogi niyan, guys. So, nga, tubuhin ko yan, eh. Mas pogi pa sa akin, eh. Oo. Kung gusto nyo, guys, makita ang kapogian na Ashuriken, kalembangin nyo rin po yan, guys. At abangan nyo ang premiere niya ngayon. Magpi-face reveal na yan. Nang makita nyo ang kapogiang tinataglay niyan. Time check tayo guys, 3 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. For wonderful people in the house, hello po dyan sa inyo. Thank you also for keeping me in your background. Dating dikit na sa iyo, Ashuriken, sabi ni, ako si Eva. Makipagkaibigan kayo guys. Baka may mga premiere kayo dyan guys, sabihan nyo din ako, patamsakan natin ang inyong mga premiere. At kung nangangailangan kayo ng WH guys, I am giving away free WH. Magtatamsak lang kayo sa premiere, bawat tamsak nyo, susuklihan ko ng 1 WH ang bawat tamsak nyo sa bawat premiere na nandyan kay Night Boot. Ayon, T1, T2, T3, T4 tayo guys. Ako si Eva, okay po, thank you sa dating dikit nyo. Ayan, sabi na Shuriken. Mambuhay. Uy, kumusta naman tayo dyan, Mambuhay? Nasa harang daw. Maglalaro naman to ng harang. Tapos mamaya magluluto na. For me, Kuya Uragon, mas mauna ka makaabot ng 1K sub kaysa 4K WH. Mali. Ito, assure ka na. Ito, tingnan mo yung aking second monetized channel account. Alam mo bang unang nakagraduate WH niyan? Yan ang aking second monetized channel account guys. Si Little Aura. Ayan. Unang nakagraduate niyan WH. Oo, nakagraduate na yung 4,000 WH niyan. And yung isda niyan, ipinangisda para lang maka-apply ako ng monetization. Ayan. Dana Ashuriken tamsak, sabi ni Edwin Pin Channel. It's not about alin ang mauuna, which one should be the one you finish, ganon. It's all about diskarte lang. Kung alin ang uunahin mo, depende yan kung saan ka unang magpo-focus. Qualidad. Kasi ako ang una kong pinagraduate kay Little Aura ko is yung WH niya. Mambuhay, hello po dyan sa Mambuhay. Sana nakapasok na si Mambuhay na nasa harang daw. Ito pa guys, si Kalapatero Loof. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys, si Kalapatero Loof. Ayun, na naka-background sa atin. And then yan si Ma'am, ako si Eva. Ayun, kaibiganin nyo na rin po yan guys. Si Mambuhay na may code sa aking best friend. Baka naman guys, highly recommended monetized channel yan si Mambuhay. Harang daw is buhay. Edwin Pin Channel, dikit kalembang po sa'yo, sabi ni mo Miles Away Channel. Happy birthday pala dyan sa mga nagsiselebrate ng birthday dyan. Time check tayo guys, 7 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Shine,
Equipe Sensação do Rock. Não é melhor, e sim diferente. Ma'am Maricel, kumusta naman tayo dyan, Ma'am Maricel Abila OFW Dubai? Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Maricel Abila OFW Dubai. Welcome din po sa aking live streaming. Sir, si Joel's Finest, nandito rin sa atin, also known as Pablo Apostol. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Sir Joel's Finest, o diba? Kaka-graduate lang ng 1,000 subscriber niyan guys kahapon, si Sir Joel's Finest, also known as Pablo Apostol, who is in our live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Sir? Naglagas po ba, Sir? Inday Ronas Vlog, nandito rin sa atin. Hello din po dyan kay Ma'am Inday Ronas Vlog. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan. Hello din po dyan sa iyo, Ma'am. Welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. Nandito na guys si Pre. Oy, Sir Ashuriken, nandito na yung pinakang bully sa mga bully. Oo. Ako lang ang binubuli. Ako lang ang kayang bulihin. Yan guys, si Ma'am Jonas Salundaga, ang aking kaibigan, napaka-supportive kong kaibigan yan. Highly recommended monetized channel na nag-live streaming tuwing alas 8 ng gabi. Pagkatapos ng aking live streaming guys, yan si Ma'am Jonas Salundaga, nagla-live streaming yan guys. Baka naman gusto nyo guys kaibiganin yan. Oo nga. Still gaining po, sir. O, diba? Congratulations naman po dyan kay Sir Pablo Apostol, also known as Joel's Finest, and kay Kalapatero Luf. Ayun, ka-graduate nila lang guys ng 1,000 subscriber. If makakuha na kasi ako ng pera galing sa YT Kuya, pwede na ako at least makaprovide my own stuff for my college fees or ano pang importanteng kailangan. Ayun. You will gonna take time, you will gonna exert a lot of effort, and syempre kailangan be responsible. Ganon. Yun lang talaga naman ang dapat na attitude mo for you to reach all your all the things that you are aiming, that you are planning or you wanna do. Parang ganon. Pre, sa bait kong to, di talaga ako bully. Mukha ko pa lang, di makabasag ng pinggan, pero makabasag. Diba? Akalain mo yun, babasagin yung mukha ko. Hindi makabasag ng pinggan, mukha ko daw babasagin. Kumusta naman tayo dyan? Yun nga yung sinasabi niya, kaibigan lang din naman ang masisira sa kanyang kaibigan. Kaibigan ko ba talaga ikaw, pre? Ma'am Cheche! Oy, Ma'am Cheche! Hello naman dyan kay Ma'am Cheche, oy. Hello naman sa iyo dyan, Ma'am Cheche. Welcome din po sa aking live streaming. Nakita ko na tong premiere ni Ma'am Cheche pala kanina. Ilagay ko kay Nightboot, Ma'am Cheche. Highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Cheche. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Cheche? Welcome din po sa aking live streaming. Si Ma'am Buhay, Ma'am Buhay, ano ka ba, Ma'am Buhay? Tapos na ba yung premiere mo, yung kahapon na pinatamsakan mo? Ilagay ko mo, check ko muna si Ma'am Buhay. Bago ko palitan, ayan. 3 days pa pala, ayan. Kailan ba to? May 30, 10 p.m., ayan. Si T5 guys, meron pa, ayan. Hanapin ko si T6. Ito, palitan ko si T6. May 26 pa, kahapon pa to eh. Si Ma'am JM channel. Kailan ba to, ma'am? May 27, 10:15 p.m. Ayan. The light that wakes the wave, but through the waves, everyone is lonely sometimes, but Ma'am Cheche, T6, ma'am. Ayan. T6 guys, T1 hanggang T6.
Mega love shoutout Joel's Finest ng pagbatis ng galing pa kay Ma'am JM Channel. Ma'am May Vlog nandito na rin sa atin. Pati si Ray Carriaga nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am May Vlog, kay Ma'am Jonas Salundaga at kay Ray Carriaga nandito sa atin guys ngayon. Hello naman dyan sa mga magkakapatid. Ora host, if daw makatamsak sa'yo, di daw makatamsak sa'yo si Joel's Finest. Okay lang po yan. Ray. Mega love shoutout buhay. Sabi ni Ma'am ako si Eva. Ito guys, padikit naman ako dyan guys. Si Ma'am Adel yung mga gusto nyo guys. Si Ma'am Jonas Salundaga. Si Ma'am Ina Macpri. Ayan. Si Jomer Gel. Ayan. Sino pa ba? Si Ma'am Claridel Ilanga. Ayan. Si Ma'am Team Showbie. Joel's Finest. Mega love. Ayan. Sabi ni Ma'am buhay. JM Channel on, sabi ni Ma'am Smooth Jazz. Munting handa sa birthday ni Kuya Janjan. Nag-effort din gumawa ng video, so sweet. O, diba? Tamsakan natin yan, guys. Patamsak, guys. Patamsak. Alas 10 ng gabi. Wow, galing ha. Hindi ka nilagasan ni Lolo Joel's Finest. Opo, Ma'am JM, kasi inanuhan ko din. Naka-play naman sa akin din si Sir Joel's Finest kagabi sa akin. Magdamag din yan. Together with my VIP member. Ayan, naka-play din naman yon. Ilan ka na ba, Sir Joel's Finest? Me. Wag mo muna, sir, ipambabalik, sir, ha? Hanggat di mo pa nare-receive yung, email ni YouTube, wag mo munang ipambabalik. And I am encouraging also Kalapatero Loof na wag mo munang ipambabalik yan, sir. It is because ang subscriber count nyo at subscription count nyo is hindi, pantay. Based on, subscription time frame ninyo, guys. Based on your time frame, ngayong araw na to ang pinakamaraming nagdikit sa inyo. Diba? Ngayong nakagraduate kayo. So, I am encouraging guys, also Kalapatero Loof, na kung meron siyang ninja, gayahin niyo yung ginawa naming diskarte. Nakuha ko yan kay Ma'am Adel Sulet. Para laruin natin si Lolo na kapag ka-graduate nyo lang guys, nakakuha kayo ng maraming dikit, i-play nyo ng ninja nyo yung inyong account. Para naman isipin ni Lolo na kung bakit marami kayong subscriber ngayong araw, it is because marami ding WH kayong nakuha na pumasok sa inyo. Ganun po yun. Ako din Kuya Urgon kahapon from 2:07, ako to 2:30 sub, at hindi ako nalaglag. Dasalan ko ba? Gusto mo dasalan ka? Ora host, di mo ako pinagraduate ay, sabi ni Mambuhay. Mambuhay, graduate ako, dating graduate ka na, dating monetize ka na. Oy, Ma'am Simpulay, nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Simpulay Leonardo or si Toto. Na binubuli si Pri. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Ma'am Simpulay Leonardo na binubuli yung aking kaibigan. Ay, wag niyong binubuli ang aking kaibigan. Kaibigan ko yon. Kahit anong mangyari, kaibigan ko yon. Oo nga. Pre, paghihiganti kita, pre. Oo nga. Mega love shoutout sis Langga, Simpulay Leonardo. Oo. Pre, binababa, pre. Binababa ni Ma'am Jun, ni Ma'am Chichi. Si Ma'am Chim talaga ang bully. Oo. Host, nag-play din ako ng playlist ni Joel's True Pablo. Okay lang po ba yun? Di nakalag out si Joel. Okay lang po yun, sir. Okay lang po yun. Basta you're using the same, different account na tinatawag. Ayan. Ura host by Kusina Beauty na ako. Ayan. Sige lang po, mabuhay. Sige lang po. Frenemies talaga kayo ni Ate Jonah. Pre, sus ko, sakit na nang nararamdaman ko hanggang bakba. Iba din. Oo. Frenemies talaga kayo. Hindi ko nga alam kung talagang kaibigan ko yan, Shuriken. Yan talaga si Ma'am JM Channel talaga pre, binubuli ka talaga pre ni Ma'am Cheche. Ay tingnan mo. Tingnan mo yan. Pati yung code niya nilalapang. Baba ko na din sa akin, Sir Uragon John. Why naman Tita Jonas Salundaga? Uy, padikit naman ako guys kay Kalapatero Loop at kay Joel's Finest. Sige na guys, maluoy. As pala Ora host, okay pa ba times
To ikot tanggapan ni Lolo. Ayan. Okay pa yun, ma'am. Okay pa yun po. But beware guys, ha? Beware guys. Sa mga monetized channel guys na nilalaro yung kanilang mga harang, never ever earn revenue sa paglalaro ninyo. If you are wise enough guys, you all you have to do is to clear your history, and then if possible gumamit kayo guys ng ayoko sanang sabihin dito sa live streaming kasi nare-review ang live streaming Gumamit kayo guys ng mga private browser para yung history nyo is hindi nakukuha, hindi na-record. Pagkatapos na ma-play ninyo lahat, i-close nyo yung private browser, i-open nyo uli, ayan, mag-clear history naman kayo, tapos i-play ninyo para pumapasok yan. Pero kapag pagkatapos niyan, isa-sign out nyo lang or switch account nyo lang, yung mga cache ninyo is nandun pa rin sa nyo, mga cookies and cache nyo is nandyan pa rin sa mga gadgets ninyo na hindi nyo nakiklear yung history is sasabihin, hindi na si YouTube ang kalaban nyo yan, si AdSense na. Sasabihin ni AdSense, you are making your own revenue and it is non-tolerable. Ayun, hindi kayo ito-tolerate niya. Pero okay lang, nasanay na akong bulihin. Ang syakit. Host, bakit di ko mabuksan tamsak page mo? Pindot ko X, ayaw niya mabuksan. Host, bakit di ko mabuksan tamsak page mo? Pindot ko X, ayaw. Alin po yun, sir? Hindi ko makuha. Sis John, nasa Lundaga, friend talaga kita. Di ba pag friend, binubuli talaga. Tingnan mo yan si Sir Uragon. Grabe kung mambuli sa'yo dahil sobrang dikit kayo. Ganon, pag true friend. Oy, Juan, talaga, hindi ko nga alam kung kaibigan ko ba talaga yan. Oo. Nasasaktan pati yung kaluluwa ko. Oo. Yung akala mo may kakampi ako o wala, ang syakit. Nag-iisa na lang ako sa mundo ng YT Galaxy. Sana all may galaxy ng YT. 11 wonderful people in the house guys. Baka may mga nangangailangan ng WH dyan guys. I'm giving away free WH sa mga nangangailangan dyan. All you have to do is to cast your like in anyone's premiere. Susuklan ko yan guys ng WH bawat tamsak ninyo sa mga premiere. T1 hanggang T6 guys. T1 hanggang T6. Sa live chat, then change page ka, tick mo ang X para lumabas ang tamsak sign. Ayaw niya bumukas. You are using sir? Naka-mobile ka ba ngayon, sir? So hindi mo alam kuya kung kaibigan mo siya. Oo, nagdududa na nga ako Kasi kung titingnan mo, hindi makabasag ng pinggan, pero lasog-lasog ang buto ko. Oo nga, luray-luray na nga ako sa pamumukpok at pangungulboy. May 50% pa yan na hati. Oo nga. Tapos, babasagin pa mukha ko. Halain mo yun. Oo. Hala, kawawa ka naman talaga kay Sir Uragon. Hindi niya alam kung ano mo siya. Pagkatapos ng lahat-lahat, ginaganyan ka. Syakit talaga. Oo nga. If you are using mobile phone, sir, pwede mong i-refresh. Parang gano'n. Tawag dito? Naka Google Chrome ka ba? Or if you are using any browser? Ma'am Victoria Kulubi, ang aking BB Labs nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout naman dyan sa aking BB Labs. All the way from Malaysia, always in our live streaming also. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am BB Labs? Welcome din po sa aking live streaming. Cute ng butterfly ang may-ari. Duda pa. Kalain mo yan. Hindi ito butterfly. Oy, dragonfly. Dragonfly, diba? Ang ganda. Pinatayo ko dyan. Diba? It's a dragonfly. Tamsakdan host. Ayan, sabi ni Ma'am Claridel. Nandito na rin sa atin guys si Ma'am Claridel Ilanga. Yung kaninang binababa ko guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilanga. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Oo nga Ate JM.
Circle that comes back around. Channel, I resign. Mega love shoutout po Mami Victoria Colubian. Pagbatis ng gagaling pa kay Ma'am Simple Leonardo. Ayan. Oh, I don't need you. Diyos ko pre, same lang yon fly. Spelling lang ang... Sige. Guys, ibiganin nyo yan guys. Si Calapatero Loop guys. Nakagraduate yan kanina. Pinagraduate namin yan doon kay kay Sir Art Francisco Channel. Habang nakabidya ako doon kay Ma'am Claridel Ilanga. Nandun si Ma'am Team Showbiz. TNT. Di ba? Good evening lang guys, sabi ni Ma'am Claridel. Di makagalaw si Joels, Pablo at Mateo. Nagsiswitch account ka po ba? Baby, happy that I finally moved on. Baka sir kailangan i-update. Updated ba or outdated na ata? Ayan. Claridel Ilanga Yahoo ang pagbatis ng gagaling pa kay Ma'am Jonas Salundaga. 10 wonderful people in the house guys. Sa mga nangangailangan ng WH dyan, T1 hanggang to T6, magkakaroon kayo ng 6 WH sa akin guys. At kung meron man kayong mga premiere, sabihan nyo lang ako. Ibaba natin yan guys, patamsakan natin at the same time mamigay tayo ng WH sa bawat magtatamsak ng inyong mga premiere. Mama Atimon Vlog, nandito na rin sa atin guys. Ang secretary ng mga budol. Hello naman dyan kay Mama Atimon Vlog. Nagmamayari ng napakadaming camel na nasa Kuwait. Diba? Pag-aari niya guys ang napakadaming camel. Nag-live streaming tuwing alas 6 ng umaga. Marami kayong may isla dito guys kay Ma'am Atimon Vlog. Kaibiganin nyo na rin po to guys. Si Ma'am Atimon Vlog. Ayan. Premieres in 3 days. May 37, 15 p.m. Diba? Nagmukbang na naman siya. Kain pa more. Si T7, kumusta? May 26. Tapos na si May 20. Si Aldrin Gandesa. Ipalit ko ikaw ma'am kay T7. Ayan. May ano ba yan? May 30, 7:15. Ayan. Ma'am T7 ka po Ma'am Atimon. Ayun, T7. Ma'am Eileen, thank you also for keeping me in your background. Simple Leonardo Noy, musta sabi ng Ma'am Atimon Vlog? Weather ng spilling. Hello naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilanga. Nagbabalik natin guys na kaibigan na live streaming tuwing alas 3 ng hapon hanggang alas 5 guys. Si Ma'am Claridel Ilanga, legit and organic, highly recommended monetized channel yan si Ma'am Claridel. Hello naman dyan sa'yo Ma'am Claridel. Kumusta naman tayo? Meditation and relaxation music and channel. Mega love shoutout also to you. Welcome also to my live streaming. The name is meditation pala. Ayan. Meditation and relaxation music channel. Mega love shoutout naman dyan sa iyo kapatid. Welcome din po sa aking live streaming. And thank you also for keeping me in your background. Sino ba? RTV, sa'yo ba yan? Red Zone TV. Meditation and relaxation music channel. Meditation pala. Kala ko meditation. Kay Harlem O pala to. Si Harlem O nandito sa atin. Hello naman dyan kay Harlem O. Mukhang mapipeke pa ako na ito eh. Oo nga. Baka guys hindi nyo pakaibigan yan si Harlem O. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Oo nga. Highly recommended monetized channel also yan si Harlem O na nandito sa atin. Ayan. Uragon sir. 6 premiere ang natamsakan ko sabi ni Rica Riaga. Noted pre, ayan. 6WH. Uy, may utang ako guys. Yung kahapon ng mga dumikit kay Joel's Finest. May utang ako sa inyong tag to 2 hours. Tag to 2 hours guys yung kahapon. May utang ako sa lahat ng tag to 2 hours guys. Kasi nag-brown out sa amin dito ng 2 hours kanina. Kaya may utang ako sa inyong 2 hours. So idadagdag ko na lang dito. Ayan. Yung kahapon naman nandikit. Ma'am Jeans Channel. Nandito na rin sa atin si Ma'am Jeans Channel. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Jeans Channel. Nagbabalik natin guys na kaibigan si Ma'am Jeans Channel na may code sa aking JC. Mega love shoutout naman po dyan si Ma'am Jeans. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Patrick
nyo na ako 900 na lang. Wow, sana all. Sian Bell. Mega love shoutout naman po dyan kay Sian Bell. Welcome din po sa aking live streaming. Thank you for that sweet thumbs up. Sian Bell. Wow, Sian Bell. Jingle bells. Ma'am Sian Bell, bigyan kita ng iyong moderator function, ma'am, para naman pwede ka na magbaba ng iyong bahay kung gusto mong makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Welcome din po Ma'am Sian Bell sa aking live streaming. Dan dikit din, Joel's Finest, sabi ni Sir Edwin Pin Channel, Road to Tupokpok. Marunong. Tusok T1 to T6. Ayan, sabi ni Ma'am Atimon Vlog. Noted po, Ma'am Atimon Vlog. 6WH, ma'am, bigyan kita 6WH. Guys, yung kahapon, guys, may utang akong 2 hours sa inyo, ha? Kasi nag-brown out sa amin dito kanina. 2 hours. Ma'am Garansyo, nandito na rin sa atin, guys. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Garansyo. Nagbabalik natin, guys, na kaibigan din. Mga napaka-supportive, very supportive, highly recommended monetized channel yan. Si Ma'am Garansyo. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Garan? Welcome din po sa aking live streaming. Maya ako, manusok, tamsak. Ayan. Sige lang po, Ma'am Jeans. Ayan. Time check tayo, guys. Sunday, 8 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Philippine Standard Time. Si Ma'am Adel na nakabidyo sa atin, guys. Ito, kaibiganin nyo to, guys. Yung mga nangangailangan dyan ng mga patamsak sa mga premiere. Yung mga nagpapasupport sa premiere, guys. Yung mga nagpapabomba. Oo nga. Kalapatero Loop, Edwin Pin Channel, na daw sa'yo si Kalapatero Loop. Ito, guys, si Kalapatero Loop, guys, is bagong graduate ng 1,000 subscriber. Baka naman, guys, nang babalik siya agad ng kanyang ninja. Antayin nyo lang, guys, ang kanyang main channel. Babalikan pa kayo niya ng kanyang main channel, no, di ba? Okay na, host, tama ka, refresh lang. Opo, Sir Joel. Ang fresh mo, boss. Ayan. Thank you naman, guys. Uragon, 7 premier host, sabi ni Ma'am May Vlog. Noted, Ma'am May Vlog. 7WH. CC1. Ilang T-boss? Ayan, T7. Hanggang 7. Sino pa, guys, may mga premiere dyan? Yung mga nandito sa atin, guys, baka may premiere kayo. Wag nyo, guys, na pinagdadamot ang premiere nyo. Sabihan nyo ako, patamsakan natin yan. At the same time, mamigay tayo ng WH. Sa sino mang magtatamsak, magkakaroon ng tamsakan yung mga premiere. At the same time, yung mga magtatamsak is magkakaroon din po kayo ng WH sa akin. Hindi kayo uuwing luhaan pala, di ba? At least. So, Uragon T1 to T6 dan po. Sabi ni Ma'am Simpolay Leonardo. Noted po, Ma'am Simpolay. 6WH. Hey sis, May Vlog, thank you sa pagbaba ng code ko. O, di ba? Sabi ni Ma'am Cheche. Ibaba mo na rin, ayan. Assure can dan dikit kalembang all sa bahay mo. Pasukli na lang po dito sa main ko. Baka hindi mo pa kadikit. Thanks. Mega love shout out. Sabi ni Sian Bell. Sino yung main channel mo, ma'am? 3 healthy ingredients. Watermelon smooth. Si Ma'am Lay Explore It. Sige. Si Ma'am Lay Explore It pala to. Ayan. Highly recommended monetized channel yan, guys. Si Ma'am si Ma'am Lay's Explore 8 yan. Tamsak dan sabi ni Sir Pablo Apostol. Ayun, thank you naman po dyan sa iyo, Sir Pablo Apostol. Patusok sa premiere, sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan si Ma'am Saimi D Vlog. Highly recommended monetized channel. Mga magagandang babae sa balat ng tinalupan niyan, guys. Oo nga. Yung isda mo talaga, may sakit. 9/15, May 27. Kailan ba? Ngayon yon. Si Ma'am Saimi D Vlog. Nasa T14 pala si Ma'am Saimi D Vlog. Ma'am, ilagay kita, ma'am, sa T8. Baguhin ko, instead ng T14 is ilagay ko sa T8.
This time before I met you, too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, tell your friends it was nice to meet them, but I hope I'm never sleeping again. I know it breaks your heart, moving to a city and I broke down my head. 4 years no cars, now you're looking pretty and I hold something. I can't stop. No, I can't stop. So tell me 'cause I know I see the world and I know you can't afford it. Ayun, T8 guys, T8, ayan. Pwede na ang T8 guys. Ayan. Binago ko lang yung T8. Mega love shoutout nandiyan sa iyo, Ma'am Saimi D Vlog. Lagang salamat host. Welcome din po sa aking live streaming. Tamsak Dan. Thank you for that si Tamsak guys. Si Ma'am Cheche, mega love shoutout Saimi D Vlog. Ang pagbatis ng gagaling pa kay Ma'am Cheche. Bearpax Gaming, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Bearpax Gaming. Highly recommended channel also yan guys, si Bearpax Gaming. Kumusta naman tayo dyan, Bearpax Gaming? Welcome din po sa aking live streaming. Si Ma'am Midnight Jen, always online, also known as Midnight Blue. Nandito na rin po sa atin guys. Ayun, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Midnight Jen, always online. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Midnight Jen? Bearpax Gaming, kumusta naman tayo dyan? Welcome back din sa aking live streaming guys. 15 wonderful people in the house guys. Maraming salamat sa inyo. Time check tayo guys, 33 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Ox lang po host. Good to know sir. Eto guys, padikit naman ako guys kay Ashuriken at kay Kalapatero Loop. Ayun, T6 Dancer, Kalapatero Loop. Sabihan mo ako sir kung ilan sir. Ipunin mo lang sir, hindi ko nakuha lahat. Bigyan ko rin ikaw ng W8 sir, Kalapatero Loop. Sayang naman. Okay lang po host, thank you. Ayun. DJST nandito rin sa atin guys. Mega love shoutout din po diyan kay DJST. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan niya si DJST who is in our live streaming also. Napaka-legit and organic. Very supportive friend of us yan guys. Si DJST. Kumusta naman tayo dyan sir DJST? Welcome back din sa aking live streaming. Mega love shoutout Simpulay Leonardo. Hello. Ang pagbatis ng gagaling pa kay Ma'am Midnight Jen Blue. Midnight Blue pala, ayan. Ma'am Jeans Channel T, Ma'am T. Ayan, hindi P. Yan. Yan guys Yan guys yung mga nangangailangan ng WH, noted po sa mga dumikit sa akin. Maya po magbabalik ha, naka-music stream main ko. Naka-music streaming pala. Bombahin yan. Kailangan mabomba yan. Si Ma'am Atimon, magtamsak muna ako. Tamsak kay Ma'am Atimon. Si Ma'am Buhay, nakatamsak na ako dito. Ipabomba natin yan, Ma'am Cheche. CM channel dan po, ayan. Paktay ka ngayon. Ma'am Cheche, siningil ka na. Guys, babomba din ako guys. Naka-music streaming yung ni Ma'am Cheche. Ayan. Babomba naman ako guys. Darling, just dive right in. Ray Carriaga, mega love shoutout, noted po ayan. Sabi ni Ma'am Cheche. Pabomba ako guys, yung sabog na sabog. Yung nakapin sa atin guys, pabomba naman ako, pabomba. Bakit may tuwad to ma'am? Sumabog siya. Bawal daw sabi ni Nightbot yung pagpapasabog. Sabog ka sa akin. Ma'am Inday Dario Vlog, nandito na rin sa atin. Ma'am Inday, hindi kita napuntahan kaninang umaga. Sorry talaga Ma'am Inday, nagising ako alas 7. Alas 8 pala. Ay, hindi, alas 7:30 ata yan. Sorry na talaga Ma'am Inday ha.
Mega mega love shoutout po dyan kay Ma'am Inday Dario Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Marami kayong may isda dito guys na mga magiging kaibigan. Ayan, kay Ma'am Inday Dario Vlog at kay Ma'am Atimon Vlog. Halos magkasabay silang nagla-live streaming. Hello po dyan sa'yo Ma'am Inday Dario Vlog. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Sabog na. Ayun. It's okay lang Sir Uragon. Love ayan. Sorry talaga ma'am ha. Dan T1 to T8 Uragon, ayan, sabi ni Kalapatero Loof, ayan. 8 awali, sir, bigyan kita sir. At kung di man mag-8 hours ang iyong bigyan kita ng full playlist, ayan. Salamat po ng marami, ayan. Always welcome po. Dana po, T1 to T8 host Uragon, may premiere po ako, sabi ni Bearpax Gaming. Ayan, Bearpax Gaming. 8WH, kunin ko rin yung mo, Bearpax Gaming. Patamsakan din natin yan. Salamat host. Ayun. Always welcome po sir. Always welcome. Asa na ba yan si Bearpax Gaming? Guys, kung may mga premiere kayo, kung bago kayo sa aking live streaming guys, kung nakalimutan nyo na, namimigay ako ng WH, sabihan nyo lang ako guys kung ilan yung kung ilan yung kung may premiere kayo guys, ibaba nyo sa akin. Sabihan nyo lang ako kung may premiere pala kayo. Ayan. Patamsakan natin yan. Kailan ba to? May 27, 9:30 PM. Sino ba si T9? T9. Tapos na pala si T9. Bearpax Gaming. Ayan. Perfect World Mobile Homestead Decoration Part 1. Ayan. Kailan ba ito? May 27, 9:30 PM. Listening to our favorite song, I have faith in what I see. Though I know I have met an angel in person, she looks perfect. I don't deserve it. You look T9, ayan. Okay na guys, T9. Activated na, T9. Ma'am MDino Vlogs. Hello naman po dyan kay Ma'am MDino Vlogs. So Ma'am MDino Vlogs, hindi tayo hindi ko buksan ma'am. Kapag ka naka-online ka, ako naman hindi naka-online. Kapag ka ako naman naka-online, ikaw naman yung hindi. Hindi kami nagkakatugba guys. Inaayos namin yung account ni Ma'am MDino Vlogs. Highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am MDino Vlog. Kumusta naman tayo dyan Ma'am MDino Vlog? Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. T1 hanggang T9 guys. T1 hanggang T9. Sabihan nyo lang ako guys kung ilan na ang tinamsakan ninyo. 14 wonderful people in the house. Ayun. Maraming salamat po guys sa inyo. Jeans channel T1 to T8 dan tusok. Ayun. T9 dan sabi ni Kalapatero. +1 sir. Si Ma'am Jeans channel 8WH ma'am. 8WH noted, ayan. Guys, yung kahapon na dumikit kay Sir Joel's Finest, may utang akong 2 hours sa inyo guys ha. May utang akong 2 hours. Kasi nag-brown out sa amin ng 2 hours. Siguro mga 2.5 hours. Sige, bigyan ko kayo ng 3 hours. May T9 pa pala, sandali. Ayan, sabi ni Ma'am Jeans Channel. Sir, 4 po natamsakan ko, sir. Thank you. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili, ayan. Ma'am Maylin Mapili, ayan. Ilan po ba yan? 4WH, ma'am. Noted po. Mega love shoutout si Smiley Mapili. Sabi ni Ma'am Midnight Blue. Beng to Uman Vlog. Nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Beng to Uman Vlog. Hindi to guys budol ha. Oo nga. Hindi to budol. Si Ma'am Beng to Uman Vlog. Napaka-legit and organic na magiging kaibigan guys. Si Ma'am Beng Beng. Ayun. Si Beng to Uman Vlog. Mega shoutout po dyan sa iyo. Beng to Uman Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. Host, noted na po ba yung akin T1 to T8? Opo sir. 8WA sir, noted na po yan, noted. Patamsak po ayon, dito ayan, sabi ni Ashuriken Tito guys.
Chinita Bicolana ang aking kababayan. Mega love shoutout naman po dyan kay Chinita Bicolana. Nagbabalik rin po na, ay, hindi pala. Bago natin na magiging kaibigan, if I am not mistaken, ikaw si ano? Tama po ba? Si Bicolanang Sutil. Mega love shoutout naman po dyan kay Chinita Bicolana. Bigyan kita ma'am ng iyong moderator function para naman pwede ka na maglapag ng iyong bahay whenever you wanted to make friends or do promote your channel in my live streaming. Hello po dyan sa iyo, Chinitang Bicolana. Welcome din po sa aking live streaming. Yes, salamat po Manoy. Ayan. Siya nga, Chinita Bicolana. Sir Uragon, tambay muna pakain lang ako ng maalaga ko po. Ayan, sabi ni Ma'am Inday Dario Vlog. Wala ba tayong papatamsakan dyan, Ma'am Inday? Ayun, natamsakan ko na tong lahat. Ay, ito pala si Bearpax Gaming. Tamsakan ko muna. Yes, salamat po Manoy. Ayun, matagal pa yun Sir Uragon, sabi ni Ma'am Inday. Oo nga. Di ba meron ka sa aking code, ma'am? Kailan ba ito? Hanapin ko muna si Ma'am Inday. T10. May 27. Ay, tapos na yung, ano mo, yung isa. Yung kaninang alas 6. Ito, May 31, 6 p.m. Patamsakan natin to ma'am. Kasi yung T10 is ano pa yon. Tapos na pala yung T10 ngayon lang. Kaninang alas 6. May 31. Ilagay natin. May 31. Anong oras ba to? Alas 6 ng gabi. T10 guys. T10. Para kay Ma'am Inday Dario Vlog, T10. M. Jao, si Ma'am Midnight Jen. Yan guys, T10. Tamsak na din ito, sabi ni Harlem O. Hello naman dyan sa'yo, Harlem O. Oy. Thank you also for that sweet tamsak, Harlem O. BG lang po ako, Ma'am Garan Show. Thank you also for keeping me in your background, Ma'am Garan Show. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan, guys. Si Ma'am Garan Show together with Harlem O. Si Ma'am Simple Lai. Yan. Eto pa guys, si Ma'am Claridel Ilanga, kung di niyo pakadikitan niyan guys, si Ma'am Adel, si Ma'am Tim Shobi, si Ma'am Jonas Salundaga, si Ma'am Ina Macpri. Ayan. Sino ba? Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Mag-iwan lang kayo guys ng hashtag Uragon ha, para alam nila kung sino yung mga dinikitan niyo, saan galing kayo, saan kayo dumikit. Ayan. 1 to 10, dan tamsak host, sabi ni Ma'am Midnight Jen, always online. Noted po. 10WH, ma'am. Noted po. Ayun. Dan all TT, nasabi ni Ma'am Che channel. Noted, ma'am. Ma'am Cheche. 10WH, ma'am. Ayan. Chinita Bicolana. Guys, babomba naman ako, guys. Maluoy mo. Yung sabog na sabog, guys, ha? Ano pa ba? Ano pa? 15 wonderful people in the house. Maraming salamat guys sa inyong lahat. Yung mga nangangailangan dyan guys ng WH, sabihan nyo lang ako ilan yung premiere na tinamsakan nyo. Available po yan, T1 hanggang T10. 10 WH, iuuwi nyo ngayon. At kung hindi nyo pa guys kaibigan yung ating bagong sariwang kagagraduate lang guys, si Kalapatero Loof. Ayun. At saka si Joel's Finest. Harang-harang only boy, patamsak. Ayan, sabi ni Ma'am Ina Macpri. Meron pa bang tatamsakan tayo dyan, Ma'am Ina Macpri? EAD Mubarak.
Wow, sana all maraming tatamsakan. Oy! Oo, kailan ba yung una? 5:31, 5:28. Ito muna ang 5:28. Know the difference. B, C, D. Copy and paste. May 28, 9:45 p.m. Ayan. T11. May 28, 9:45 p.m. Ayan. Ina Macri, ayan. T11 guys. Ayan, T11 pwede na. T11. Si Ma'am Ina Macri, T11. Pwede na guys ang T11. Ma'am Ina Macri, hello naman dyan sa'yo Ma'am Ina Macri. Nagbabalik natin guys na kaibigan. Isa sa mga bully kong kaibigan guys. Oo, ako yung pinagbubuli nito eh. Oo nga. Magkasama yan guys ni Ma'am Jonas sa Lundaga. Ang dakilang bully. Sa aming group chat, kaming tatlo lang nga lang magkakasama doon. Ako pa yung oo nga. Ngayon pa lang ako magtatamsak sa iba. Kalain mo yan. Yung iba tinamsakan ako, hindi. On DS sa mga premier host, ayan. Tapos na po ba? Ayan. Sa lahat, Sir Edwin Pin Channel. Noted po, Sir Edwin Pin Channel. 1088, Sir. 1088. Simple ay Leonardo, anak ni patamsak ha. Sabi na Ma'am Ina Macri. Ma'am Ina Macri, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Ma'am Ina Macri. Welcome back din sa aking live streaming. Eto guys, yan si Ma'am Ina Macri, ang kasabwat ni Ma'am Jonas sa Lundagang bully. Binubuli ako niya. Pero guys, nakita niyo yan guys, napakaganda, napakakinis ng mukha, sarap gilit-gilitan ng blade, ganoon. Oo, manggigigil ka sa kagandahan eh. Kung di lang talaga maganda eh. Oo, Uragon left the universe na sana. Kaso at the end of the day, nakakakita ako ng maganda, di ba? Kaya hindi ako nagli-left the universe. Ganon. Kung alam nyo lang ang katotohanan, grabe yan, pinapaikot-ikot kami, naturingang kaibigan. Kalain nyo yun. Ginagawa na ako ng kwento. Kung alam nyo lang talaga guys, ako talaga yung bully ka. Sino pre ang bully sa'yo, pre? Ate Mon Vlog, mega love shoutout. Hello, ma'am. Dalawa yan, only boy na tatamsakan. Sige na nga, ilagay ko na nga yung isa pa. Yung sa May 31, ilagay ko pa. T12. Ayun, ilagay ko kita, ma'am, sa T12. Ay, hindi pala. T13. Ilagay kita sa T13. May 31, 9:45 p.m. Ayan. May 31, 9:45 p.m. Ay. T1 hanggang T13 guys. 13WH guys. Ayan. BG muna. Pare ko yung Ate Mon Vlog sa Kalam. Nawala ng net po kanina. Ayan. Harang ko ulit. Guys, T13. Baka naman guys, T13. T12. Ayan. T1 hanggang T13 guys. Ma'am Grace B Vlog, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Grace B Vlog. Highly recommended channel yan guys si Ma'am Grace. Mega live shoutout na dyan po dyan sa iyo Ma'am Grace. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Ina Macri, nakakita pa ako sa ganda mo kaya di pa ako bulag. Sadyang mabait lang talaga ako askin. Diba? Host, pwede ako magtamsak pero di pwede magdikit. Ayun. Opo sir, pwede ka magtamsak sir. You can use your
You can tamsak. Oo. Mm-mm. Bigyan pa uli kita sir ng ano, ng kung ilang tinamsakan mo. Ayan. Guys, patamsak naman ako sa T12. Sige na guys. T10, T11. Patamsak ako guys sa T12. Maluoy na, maluoy. Sige na. Pre, may 91 ang tamsak, pre. Binawi pa yung dikit. Ano ba yun? Binawi yung dikit. Nilaglag. May dalawa na agad ako tinamsakan only boy. Tinamsakan ko na yung dalawang premiere ko. Akalain mo yon? Si Ma'am Ina Macpri nagsarili. May dalawa na agad na tinamsakan yung dalawang premiere niya. Dan sharing po, sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Ma'am Grace, thank you naman po dyan kay Ma'am Grace B. Vlog. Highly recommended channel yan guys, si Ma'am Grace. O diba? Ang didikit sa premiere ko, isusumpa ko. Kalain nyo yan. Huwag na huwag nyo guys na dinidikitan ng premiere. Oo nga, paliwanag ko guys sa inyo. Huwag na huwag nyo dinidikitan ng premiere kasi nga based on community policy, ang premiere is not a video, o diba? It was set to be your future video yung tinatawag. Magiging video nyo po lang. Pero kapag ang premiere natapos na, pwede nyo panoorin yan kung ilang kahaba, doon nyo dikitan, okay lang po yun. Pero ang requirements is kailangan tapusin nyo. Uragon plus 5 po, sabi ni Ray Carriaga. Noted. Plus, asan ba yung ano? 6 plus 5, noted. 11WH. Tita A na Macpri, una ako sa T11 mo po. Ha, love you. Tamsak, ako yung pangalawa. Ako yung pangalawa kay Ma'am Ina Macpri talaga. Akalain nyo yun. Makikita nyo guys ang kagandahan ni Ma'am Ina Macpri. Asin maganda. Oo nga, nanggigigil ako sa ganda eh. Tamsak. Nagtamsak na rin ako sa pangalawa. Ayan. Joel's Finest T11 and T12. Ayun. Ganun ba host? Di ko alam. Haha, ayan. Ako po Ma'am Beng Tuuman, ang premiere is not a video. Hindi pa yan video. Premiere pa lang po yan. Yan ang sinasabi ni Ma'am Ina Macpri na bawat didikit sa premiere, isusumpa niya. Kasi naglalagas yan. Matatawag lang kayo guys na spam subscriber. Ganun po yan. Ano pa ba? Dinikitan kita host, alisin ko na lang. Ayan. Oh, ganun ba host? Hindi ko alam. Okay lang po yun Ma'am Beng. Oo. Little by little, Ma'am Beng, if you will just stick around, ayan, little by little, you will gonna learn also community policy. And kung may mga katanungan kayo guys sa mga channel niyo, kung may mga kayo guys, medyo na gusto nyong malaman guys, gusto nyong i-clarify, you can ask guys, you can ask. Tapos, ang pagtatanong is, depende kung gaano kahaba, yun ang bayad po yun, ha? Ganun po yun. Negosyo to! Ninegosyo. May ganun. Ganun ba? Dan T10, 11, 12, 13. Ayan, sabi ni Kalapatero Luf. Ayan, sige sir. Plus 4. Ayan. Noted po sir, noted. Uragon plus 5. Sabi ni Ma'am May Vlog, plus 5. Noted. Commission na to. Akalain mo, may humihingi pa ng commission. Nambubuli na nga, may commission pa. Guys, wag nyo guys minamadali ang pagdidikit nyo para hindi kayo guys malaga. Sayang din naman guys, matatawag kayong spam subscriber kapag dinidikitan nyo yung mga premiere. BG po muna, ayan, sabi ni Kalapatero Loop. Ayan, sige lang po sir. Sir, thank you naman po dyan sa'yo sir. Ito guys, si Kalapatero Loop po, diba, ang ganda ng kanyang tattoo, as in, super madaming tattoo, and then madami siyang kalapati. Baka naman sir, pahinga ako ng kalapati. Tumatanggap ako ng kalapati, kahit isang pares, as in.
Dati ang dami namin guys na kalapati dito sa bahay namin, as in sobrang madaming kalapati dito sa amin. Ang ayoko lang kasi sa kalapati is that kapag ka dumapo yan sa mga sinampay nyo sa labas, gumuguhit yan eh. Pero kailangan ikulong talaga. Pero hindi na namin makulong yun kasi sobrang dami ng kalapati. Nawala lang yun nung umalis ako when I go to Taiwan, and nung nagtrabaho na ako, unti-unti nang nawawala sila. Ayun, na-miss ko yung kalapati. Salamat po sa pag-share ng mga bawal at ng pwede. Ayun. Opo ma'am, opo ma'am. Ano pa ba? Ano pa ang gusto nyo malaman, guys? Pwede kayo magtanong. You can ask. Hoy, si Pre, nangangailangan. Oo. Patamsak, guys. Patamsak. T1 hanggang T13. Bearbox Gaming tamsak dan, sabi ni Sir Joel's Finest. Sir Joel's Finest, sabihan mo ako sir kung ilan na. Ipunin nyo lang guys, ipunin nyo yung mga tinamsak nyo. Tapos isahang sabi lang para makuha ko lahat ha. Yung mga naka-background dyan guys, baka especially sa mga monetized and non-monetized guys, especially sa mga monetized or special din ang mga non-monetized guys, it is because they are badly needed ng WH. Ayan. I am giving away free WH guys. You don't have to worry about anything. All you have to do is to cast your like votes sa mga respective premier. Ayan. I will gonna give you free WH sa bawat tatamsakan ninyong premier. Di ko natanda, host, tamsak lang ako ng tamsak. Ikaw sir ha. Paano po maiwan ang pagkain ni Lolo? Paano po maiwan ang? Ano ibig mong sabihin, ma'am? Sir Joel's Finest, tamsak ng tamsak. Joel's Finest. I-review ko na lang, sir. Kasi everyday kain sa akin sobra sa 10. Ma'am Beng, yun nga po yun sinasabi ko, Ma'am Beng, sa iyo na once na mali yung pagkakadikit mo, tinatanggal din yung pagkakadikit mo at tatanggalan ka rin niya kasi may mga dumidikit din sa yung mali-mali rin yung pagkakadikit. Kaya nga pati yung dikit mo natatanggal din. Nawawalan pa ng impression rating sa analytics yung mga pinuntahan niya. Ganon po yun. Sayang naman ang effort natin guys kung malalagas din. Si Sir Joel's Finest naka 24 hours na hindi pa rin nalalagasan. Nakagraduate yan guys kahapon sa amin. Kaya nga yung ginawa ko, i-playlist ko yan si Sir Joel's Finest. At the same time, nag-playlist din siya. Si Sir, Kalapatero Vlog. Sir, ganun din ang gawin mo, Sir. Kalapatero Vlog. Ipangisda mo ng ipangisda. Padikitan mo ng padikitan. Pero wag mong gagamitan ang iyong main channel. Kasi iisipin ni Lolo na kapag nagsukli ka ng nagsukli, napakarami mong sinuklian. Bawat dumikit sa'yo, sinusuklian mo. Iisipin ni Lolo na nakikipag-subscribe to subscribe ka. Tatanggalin at tatanggalin yan. Napaka-sensitive ngayon guys ng radar ni Lolo. Tamsak all premier -4 uragon. Bugay mo na sa nangangailangan, sabi ni Ma'am Jonas sa Lundaga. Ilan ba? 13 -4 9 WH donate. Sige, ako na bahala kung kanino ko i-donate. Ayaw mo bang i-donate ko kay Ma'am May at saka kay Ray Carriaga? MIL Team Channel, Mil Team Channel, tamsakdan. Ayan. Sino si Mil? Si Mil Team. Sige. Ganon po ba kahit pinapanood mo sila hanggang matapos? Ayan, sabi ni Ma'am Beng Tuuman. Ma'am, kung ikaw ang nalalagasan, sigurado ka bang pinanood nila? Alam niyo ba guys, ako naglalagas din ako 2, 3, 4 minsan nagiging 10 din. Pero those a couple of weeks ago, hindi naman talaga ako totally naglalagas ng ganong kalaki.
Unlike sa mga naglalagas ng ganun kalaki, it is because they were uninformed when it comes sa mga community policy. I am encouraging everyone guys to read, understand community policy ni Lolo. At kung makapasok kayo guys, mas maganda kung makapasok kayo sa mga forum ni Lolo. Ayan, sa mga forum ng mga creator. Kasi doon talaga dinidiscuss ng lahat. Lahat guys ng mga issues sa forum ni YouTube guys. Pasukin niyo ang forum ni YouTube. Sa lahat ng mga YouTube creator nandoon sa buong mundo. Malalaman ninyo guys yung mga nire-raise nilang issue, malalaman nyo kung paano ginagawa nila. May nagre-response doon ng mga talaga, mga developer ng YouTube. Ganun. Ano ba? Tamsak dan boss harang, sabi ni Joe Margel. Ma'am Grace, mega love shoutout Jonas sa Lundaga. Sir plus 3 po sir, thank you. Sabi ni Ma'am Maylene Mapili. Noted po Ma'am Maylene. Plus 3. 7WH ma'am, 7WH all in all. Sir Gembius, mega love shoutout naman po dyan guys, Sir Gembius. Nagbabalik din po natin guys, malaking bakula o malaking isda is in our building. Mega love shoutout naman po dyan guys, Sir Gembius. Highly recommended monetized channel yan, napakalaking bahay, di ba? 26,000 subscriber yan. Kumusta naman tayo dyan, Sir Gembius? Ni hao mane, mayo sampan, hayo sampan, syapan lama. Yo sampan. Temsak dan host. Thank you for that sweet tamsak, sir. Thank you naman po dyan sa iyo, sir. Edwin Pin Channel 1, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13 plus 5 Joel. Ayun. 8WH, sir. 8 plus 5 13WH. Board Vlogger, nandito na rin may Juts sa taas. Uragon ang pangalan. May galap shoutout naman po dyan kay Board Vlogger. Nagbabalik natin guys ang mala Juts. Juts na Juts. So, diba? Yan talaga ang totoong Juts. Si Board Vlogger, nagla-live streaming yan guys tuwing alas 12. Nandun ako kanina kay Board. Maganda yung background ni Board sa restream. Diba? Kaso kanina malaki siya. Maganda yung may background board. Yung lumalabas yung chat. Hello naman dyan kay Board Vlogger. Ang Juts. Out lang pala. Ayun. Syapan na. Syufan na hula. Hi may how. Tamsak all done na only boy. Ano na mga chismis na napalampas ko. Sabi ni Ma'am Ina Macpri. Ayun. 13WH ma'am. Plus 11. Ma'am, yung chismis ma'am is talagang ikaw yung natuturo ma'am eh. Oo nga. Tinuturo ka talaga ni Pri. Kaibiganin nyo yan guys. Si Ma'am Ina Macpri, highly recommended monetized channel yan guys. Si Ma'am Ina Macpri who is in our live streaming also. Ayan. T11. Ma'am Ina Macpri, kaibigan mo talaga ako eh. Itinuturo ikaw ni Pri na ikaw daw talaga ang pinakabuli dun sa GC as in. Oo nga. Tapos daw siya sobrang bait. Di nga daw siya makabasag ng pinggan, sabi ni Pri. Oo. Tapos pero babasagin niya daw mukha ko. Akalain mo yun. Oo nga. Yun yung sinabi niya. Board Vlogger 8, BFF. Kalain mo yun. Kailangan kampihan mo ako kasi sinusumbong ko sa'yo. Oo. Si Pri talaga yun, guys. Sumusobra na talaga yung Daijun na yan. Da. Ang haba ng da. Diba? Diba? Kalain mo yun. Hindi daw siya makabasag ng pinggan, ma'am. Pero babasagin niya mukha ko. Ma'am Chris! Oy, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Chris Alucon. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan si Ma'am Chris. Hello naman po dyan sa iyo, Ma'am Chris Alucon. Highly recommended monetized channel yan guys si Ma'am Chris. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Chris? Welcome po ma'am sa aking live streaming. Si Ma'am Grace B Vlog 1, 4, 6, 8, 10, 12. 10 lang po, ayan. Equals 10. 1 to 4. 1.
1 to 4, 6 to 8, 10 to 12, 10. Ayun, sige, noted po Ma'am Grace. 10 WH Ma'am, ayan, 10 WH. Ma'am Chris, thank you for that sweet thumbs up, Ma'am Chris. Jonas Salondaga, ano yung sinasabi mong kasabwat? May nakikisabwat. Nangangamoy, pinag-aaway na naman tayo. Oy, hindi ko kayo pinag-aaway. Ako, sinasabi ko lang yung katotohanan. Ate Mon Vlog, mega love shoutout po sa inyo. Ang pagbatis nang gagaling pa kay Ma'am Chris Alucon. Ading Chris Alucon, ikaw talaga may kasalanan nito eh. Ikaw talaga ugat ng pagtatagpo namin ni Only Boy Uragon eh. O, di ba? Ay, Ma'am Chris, idinadamay ka talaga, Ma'am Chris. O, si Ma'am Ina yon, si Ma'am Ina nagsabi, Ma'am. Oo nga. Ikaw talaga, Ma'am, sinisi. Oo. Tapos nagkatagpo daw kami. Pinasok ako sa isang GC. Tatlo lang kami. Ako, si Jonas Salondaga, si Ma'am Ina Magpre. O, diba? Tapos ako yung laging nabubuli. Oo. Tom Yum Sisig. Mega love shoutout naman po dyan kay Tom Yum Sisig. Bagong-bago rin po natin guys na magiging kaibigan kadikitan or kabarkada na bibigyan ko ng kanyang moderator function din. Ayan. Jacket na tinatawag ika nga. Ayan. Mega love shoutout naman po dyan kay Tom Yum Sisig. Siguro marami ditong sisig. Alam nyo ba yung sisig sisig ng mga Ilocano, I like that the most. And sisig ng Ilocano, I really like it. I do. Tapos yung isa pa sa sisig, yung kinalas, tapos yung iniihaw, tapos ano ba 'yon? Parang katulad ng sisig yung paggagawa. I like it. Mansarap nun. Tadhana yan. Tadhana daw. Board Vlogger 8, binubuli nila ako. Pa-add po, P10, P11, P12 po, host sa Binoverpax Gaming, plus 3, WH, noted po, Pulpog Only Boy. Plus 3, noted po, noted, ayan. Pulpog, hindi yun pulpog ma'am, yung yung isa sa sisig, yung dinakdakan, diba? Gustong gusto ko yan, I like it. Tama ma'am, dinakdakan ba? Ayun. Opo ma'am, dinakdakan nga. Ang sarap nun. Oo, ang sarap ng mga Ilocano. As in, I love that taste. I love the aroma and the taste, syempre, the taste. Buhay tamsakdan, my dear. Ayun, sabi ni Sir Joel's Finest. Grace B. Vlog, di lang doon ma'am, kahapon pa to. Doon pa kay Ate Lai, yung durog na. Dinakdakan, sir. Opo ma'am, dinakdakan po. Ang sarap na, at saka yung sisig ng Ilocano as in. Tapos, yung sa Bisaya naman, gustong gusto ko yung parang inasal, yung manok na nilalagyan ng napakaraming, yung lemongrass, ayun. Tapos iniihaw, ang sarap. Pahinga ka muna mga isda. Ayun. Ayaw ko nang pumasok ng LS. Palagi akong nabubuli. Kahit saan ako mapunta, syakit na talaga. Uy, pre, sino ba pre nang bubuli sa'yo, pre? Kaibigan mo ako, pre. Pagtatanggol kita. Sabi ko nga sa'yo kahapon, I will giant you. Tusok T1 to T13. Minus 2 equals 11, sir. Sabi ni Ma'am Ate Mon Vlog. Ang gagaling ng mga nito, mga mathematician dito ang mga tao eh. 11WH, ma'am, noted po ma'am Ate Mon, 11WH, ayan. Uragon, pa-shout out sa mga bago, utang na loob, dikitan ako. Diba? Guys, shout out naman sa mga bago guys, dikitan nyo naman guys si Board Vlogger, utang na loob. Uragon, how's the weather? Ano daw? How's the weather there in Taiwan? Sabi ni Tom Yum Sisig. Weather in Taiwan. You can simply type weather in Taiwan, sir. Ayan. So, I'm in the Philippines now. Tom Yum Sisig. Wow, Inglesero tayo. Weather for Taiwan, guys. Conditions are mostly cloudy with a temperature of 73 Fahrenheit, 23 degrees Celsius. Medyo mainit siya. The wind is blowing from west-northwest at 15 miles per hour, 24 km per hour. And the current humidity is 25%.
You're in Taiwan? No, I am in Philippines now. Ayan. I just came home. Ayan, Philippines. A couple of months ago. I go home Philippines. Ma'am, M. Dino Vlogs. Hello po dyan sa'yo, ma'am. P12 dating tamsak. Oh, I thought you're in Taiwan. Sorry, I checked your about channel. Sorry. It's okay, Tom Yum Sisig. It's okay. Yes, I've been in Taiwan. I live in Taiwan for almost 12 years and I go home. Wow, Inglesero, si Tom Yum Sisig. Are you a Thailander, Tom Yum Sisig? All the way from Thailand, if I am not mistaken. All of your video is almost all in Thailand. You got too much pride to make any promises. Basta Mom. Or you are in Taiwan. Say Boss Mike. You are in Thailand. Mega love shout out to you, Tom Yum Sisig. Yes, Bangkok. Mega love shout out to you all the way from Bangkok, Thailand, guys. We have here our new guest. The name is Tom Yum Samyang. Mega love shout out to you, Tom Yum Sisig. Welcome also to my live streaming. Thank you for staying in my live streaming. Ma'am, Bicolanang Sutil. Allah, Bicolanang Sutil. Thank you naman po dyan kay Ma'am Bicolanang Sutil sa sa pag-member mo sa ating VIP community. Ayan. Ma'am, bigyan kita muna ng iyong tawag dito. Bigyan ko muna ikaw, Ma'am Bicolanang Sutil, ng iyong VIP code. I thought you are in the Philippines also, Tom Yum Sisig. Si Ma'am Bicolanang Sutil, guys. Baka hindi nyo pa guys kaibigan ng aking kababayan na si Ma'am Bicolanang Sutil all the way from Saudi Arabia, if I am not mistaken. Saudi or Kuwait ata yan. Ito guys Ma'am, bigyan kita ma'am ng code na BC. Sana wala pang nagmamayari ng BC. Ay, BS pala, BS. Bigyan ko muna guys ng ito. Sana wala pang nagmamayari ng BS. May nagmamayari naman ng BS. Bigyan kita ma'am ng BS1. Ayan. Ayan. Ito guys, please do connect to our new VIP member. Ayan, si Ma'am Bicolanang Sutil, BS1. Ayan. Every time na papasok ka ma'am, pwede mo nang gamitin ang iyong code, BS1. Wow, you've got a lot of international viewers from Saudi Arabia to. Yes, I have also here in Malaysia. The name is Ma'am Victoria Colubi, and we have here in the Philippines also, Joel's sino pa ba? Ma'am Smooth Just with Rusties all the way from Australia also, together with Ma'am Marisa Sonder Vlog. And sino pa ba? Chinita Bicolana is from Saudi Arabia also. Ayan. Selamat datang. Ayan. And I am grateful to have you here also in my live streaming, Tom Yum Sisig. If ever guys if you are not yet connected with Tom Yum Sisig, you can simply visit also Tom Yum Sisig's channel all the way from Thailand. Mega love shout out to you, sir. Welcome also to my live streaming. Ayan guys, all the way from Thailand. You can have also an audience from Thailand if you're going to connect with our foreign friend. The name is Tom Yum Sisig. You know what Tom Yum Sisig? The term sisig means in the Philippines, that means one of the Ilocano delicacy, or a part of the Philippines. It's part of their delicacy. Yeah.
kind of delicacy. Some part of the Philippines, it's a very good, it's a really nice food. The taste is so delicious and some kind of an awesome. You will find it awesome. The taste is awesome. Trust me, I do. Yes, I know sisig in Philippines is a beer dish, right? Yup, kind of. But actually, I didn't match it with beer. I love eating it. I don't like matching it with beer. Ayun. Yup. Host Ilocano ka ba? Ayan. Hindi, may bahay po doon yung Pinamagpri sa Wadi Crab. Food pa sa Tay, daay, duway la crab sa Wadi Cabon. Diba? Ay, bahala ka dyan. Ma'am Garansyo, hindi po ako Ilocano. I am a Bicolano, guys. Ayan. Main mo po yan. Kalapatero Loop, 59 subscriber. Ma'am, may Kalapatero Loop yan na main channel. Ayan, Kalapatero Loop ang kanya main channel. May ninja din siyang Kalapatero Loop. Ayan. Konpenyan Rayban. Tom yun sisig. Wow! Inamag you can speak Thai. Wow. Yes. She know how to speak also Thailand. Thai. Aldrin Gandesa, Chinita Bicolana, dan po pasukli na lang po. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Mega love shoutout also to you, Sir Aldrin Gandesa, all the way from Japan. Mega love shoutout to you, Sir Aldrin Gandesa. Welcome also to my live streaming. Ayan pa guys, si Sir Aldrin Gandesa, all the way from Japan. Isang Ilocano pala yan. Hello naman dyan sa'yo, Sir Aldrin Gandesa. Welcome din po sa aking live streaming. Ina magprisabay di crab, pen yang raibang crab. O de. Yumuang tay fruit law crab. O diba? Ano daw? Ay, bahala ko yung sa buwan. Hindi naintindihan na. Upuchiwa na. Upuchitaw sa mutsang eh. Kadumagat Vlog, shoutout po Tamsakdan. Ayun, mega love shoutout din po dyan kay Kadumagat Vlog. Bagong-bago rin po natin guys na kaibigan. Ayan, si Kadumagat Vlog who is in our live streaming. Hello naman po dyan sa iyo, Kadumagat Vlog, diba? Bigyan kita sir ng iyong moderator function para naman makapagsimula ka na rin na makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Hello po dyan sa iyo. Welcome din po sa aking live streaming. Tipushi, ayan. Ni Puchitaw. Tuwe, Puchitaw sa mo chang eh. Chanda, ukay chang eh. Ukay naga Mandarin. Naga Thailand, Puchitaw sa mo chang. Chanda. Chin. Ni kay chang ba? Chanda ni Hawe. Chanda. Uy, masitaw na daw. Dalang host support from Madam Lai Leonardo. Ayan. Thank you naman po dyan kay Kadumagat Vlog sa mga support mo dyan. Pupuchitaw, Intay, is Mike Cow, Chai Crab. Pupuchitaw, in Thailand is Mike Cow, Chai Crab. Pupuchitaw. Sa Thailand, sa Thai, ang Wupuchitaw is, Mai Khao Chai Crab. Diba? Kuya Urago, nakita mo yung balita sa 10 anyos na bata na kawawa? Hindi po. Ano po yun? Ano nangyari? TGNG Vlogs is in our live streaming all the way from Philippines. Hello Philippines, the Budol Queen. Mega love shoutout naman po dyan kay TGNG Graphics. Highly recommended monetized channel also guys, si TGNG Graphics. Mega love shoutout naman dyan kay Budol Queen. Welcome din po sa aking live streaming. Ano daw sabi doon? Abuchi Chang, Chidi Kong Koila, Abuchi Kek, Ek. Bobo Chichang. Riri Kong Koila. Are you in Manila? No, I am in Southwest Luzon. Ayan. Ay, tama. South Luzon. I am in South Luzon. Ayan.
Part of Luzon, ayan. Manila is in Luzon, but part of Luzon, but I am not totally in Manila, ayan. I am in southern part of Manila, ayan. Almost. Taga Isabela, Kabsat, ayan. Uragon, are you in Manila? Ma'am TGNG Vlog, good evening sa Budol King. Cebu. I am not in Cebu, I am in Albay, ayan. If you know the world's most beautiful volcano in the world, o diba? The world most beautiful volcano, o diba? The perfect cone volcano. It was located in our province. Yeah. Not Mount Fuji, it's Mount Mayon. Yeah. Mount Mayon. It's Mount Mayon. Located in Albay, ayan. Garansyo, Abu, Kabagyak, Jay, Kabsat, Bagaw, Kwen, Lasam, ayan. Oh, Mount Mayon in Albay, yes. Mount Mayon in Albay, yes. The perfect cone. The world's beautiful volcano. Yeah. Guys, hindi yan siya galing sa southern part sa Luzon. Galing yan ang Japan. Para lang siya Pilipino. Hindi, Thailander siya. Ashuriken. So you know how to speak Tagalog also. Tom yun. If you know how to speak Tagalog also, wow, you're amazing, di ba? You know how to speak also Mandarin, you know how to speak Thai. I wonder if you know how to speak also Tagalog. And hey, by the way, thank you also for tuning into my live streaming. Thank you for staying also. Tom yun. Ibiganin nyo guys, ayaw nyo ba magkaroon ng tawag dito? Ayaw nyo ba magkaroon ng audience nyo all the way from Thailand? Tagalog, yes, I can speak Tagalog. Makanta umaka po, makanta hapon po, makanta kape po. No, it's not Tagalog, it's Tagalog. It's magandang umaga po, magandang hapon na po, magandang gabi po. That's it. It's Tagalog. Ginawa mong K, yung G. Grace B. Vlog Dan, sabi ni Kalapatero Loop, guys. Si Sir Kalapatero Loop, if I am not mistaken, he is somewhere in US ba, sir? US ka po ba, sir? Oh, sorry, you are a good teacher. No, I'm not. I'm just teaching you. Teaching you the proper way of speaking Tagalog. Garan show. Tuwai ni Nakmit Kabsat. Ayan. Totally understandable. It's totally fine. Guys, simply make friends, guys. Whenever you wanted to make friends, guys, in our foreign friends, guys, simply visit also Tom Yum Sisig channel. Our foreign friend, diba? All the way from Thailand. Bangkok, Thailand, guys. I will going to give you also, guys, the link. Ayan. I will going to drop the link of Tom Yum Sisig. He's very nice, diba? Nakikipagkwentuhan siya. At magaling siya sa English. And hey! You're really good in English. I have a lot of friends, Thailander friends. Way back when I was in Taiwan, they just know a little English, but you are very good in English, and I salute you for that. Ito guys, bigyan ko yan ng para naman maano niya.
Tom Yum Sisig, I will going to give you code. I will going to give you codes so that whenever you visited my channel, my live streaming, you can simply type only Tom. Nightbot will going to drop your link. You don't have to worry about dropping your link. Ayan. Guys, please do connect to Tom Yum Sisig, guys. The link. Yan. Ibinababa ni Nightbot. Ayan. Nightbot will going to drop your link. Instead you, oh sorry, what is the link for? It's the link for your video. So whenever someone wanted to make friends or do subscribe in your channel, they can simply click that link. They will be automatically prompted on your channel. And it's too easy for them to connect with you. Topax MB, mega love shoutout naman po dyan kay Topax MB. Mega shoutout naman po dyan sa iyo ma'am. Topax MB, nagbabalik natin guys na kaibigan. Welcome po sa aking live streaming. Wow, Mayat, J. Aurora, Kabsat Garansyo, ay link mo, ibabam Kabsat. Ayan. Ako din kuya, one time sa ibang LS may nabagong friend ko lang, pure Turkish siya. Nosebleed ako sa English niya. Ayan. Oh no. My channel is usually for Thai audience. I'm very sorry. It's totally okay. You don't. Hey, let me clear to you something that you really have to make friends all over the world so that your friends, so that your channel gain a lot of audience, gain a lot of ratings. It's okay. 没有关系 都没有关系 Wo how to paying you nagakangka ni the channel chanda friendship 没有问题 没关系 Tom Yum Sisig, you're so yummy. You know what? Because your sisig in the Philippines is very delicious. Bayan, Pisho, Shishe. Oh, you're really good also in Mandarin. You've been in Taiwan. I wonder. Guys, please do connect guys to our friend, ayan, si Ashuriken, marunong ka sir, mag-Thai, galing naman ayan. Ito guys, kaibiganin nyo yan guys, si Ashuriken, magpi-face reveal na din yan, si Ashuriken, ang ganda guys. I bought this one in Taiwan. Bicolanang sutil dan tuyo sabi ni Ma'am Garansyo. Yes, I had a vacation in Taipei in 1997, very long time ago. There was no Taipei 101 that time. Yeah. 1997. I've been in Taiwan last 2008. Been there. Started working in Taiwan and I stayed there for almost 12 years. Wala akong naintindihan kuya. Nagatom yun sisig, naga-Ashuriken so tapos sitaw sa mubudat siyang may okan siya. I remember there was a big earthquake way back in 2001. Oh, tipot siya. May okan siya. Anyway, so much for that guys. Makipagkaibigan kayo guys. All you have to do is to visit their respective channel and to connect to each and everyone guys. And ayaw ba niya magpadikit sir? Hindi, okay lang naman. Tabang nurse. Wag niyo lang kung ayaw. Kung ayaw niya manukli. Yeah. Hey Tom Yum Sisig, whenever someone visited your channel, please kindly return the favor back. That was my friend wanna say to you. Aldrin bahay mo po, sabi ni Ma'am Garansyo. Ito guys, si Sir Aldrin Gandesa, AG. Topax MB, nagbababa po ng kanyang bahay guys. Please do connect also guys to Topax MB. Ayan. Time check tayo guys, time check. 31 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Philippine Standard Time. Ano? Sabi ko sa iyo
Butchikik, ik, ik. Sabi ko, hindi mo naintindihan kung ano yung pinagsasabi namin. Shuriken na po ayan, sabi ni Topax MB, baka naman time. And guys, i-type nyo lang ang time. Diba? Tuwang-tuwa si Toto. 17 wonderful people in the house. Mega shoutout sa inyo guys. And thank you also for tuning into my live streaming. Thank you also for keeping me in your background guys. Nagbabakas na lang po ako sa inyo. Pinapanood ko muna kasi. Salamat po ayan. Sabi ni Ma'am Chinita Bicolana, also known as si Ma'am Bicolana ng Sutil. Ayan, BS1. Si Ma'am Adel nandito pa rin sa atin guys. Ito guys, si Ashuriken, si Ma'am Cheche, dikitan nyo ang budol na to. Sino ba yan, Ma'am Cheche? Ay! Ito guys, budol. Si Ma'am Cheche pala to. Aldrin Kidit na ako, ayan mo, tataakad sa tayan. JM Channel, sabi ni Ma'am Ate Mon. Ito pa guys, si Calapatero Loop. Sir, saan ka na nga bang bansa ngayon, sir? Si Calapatero Loop. Guys, please do connect also guys. Si Calapatero Loop guys is bagong-bago natin guys na kaibigan na kagagraduate lang ng 1,000 subscriber. Baka naman, pasensya na medyo busy po. Ayan. Okay lang po ma'am, okay lang po. Sa UK, all the way from United Kingdom, di ba? Sana all nasa United Kingdom, di ba? Kingdom of the United. Pre, ikaw presang ka, pre. United Kingdom of Cebu, di ba? UKC. USC pala si pre, ayan, nasa USC. Si Ma'am Simpolay guys, nasa USB. United States of Bulacan, di ba? Shesheni, wala Jijinishi, how and who, she won, which one? Hawa? How? United ka. Who's thumbs up, sabi ni Mama Elma, all the way from si Mama Elma. Saan ka na nga ba Mama Elma? Mega love shoutout naman po dyan sa yung Mama Elma, also known as Elma Tihada, our VIP member guys, so is in our live streaming also. Hello naman po dyan sa yung Mama Elma. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Kuya, teach me some Thai words please. Ayan. Uy, hindi yun Thai words, Mandarin yun. Chinita Bicolana, thank you po. Ang marunong mag-Thai words is si Ma'am Ina Macpri, ayan. Ang aking language guys is Mandarin, Chinese Mandarin. Marunong siya. As in. Tom Yum Sisig, long time friend already, ayan. Sabi ni Ma'am Adel. On the way na daw sa Topax NB. Time check tayo guys, 35 minutes past the hour out, 7 o'clock. Tom Yum Sisig, yes I will, thank you. Nice to see you here also. Ayan, sabi ni Ma'am Adel Susig. Hello my friend, it's been a long time. I'm so happy to see you here. Please send my regards to your mommy. Thank you. Magkakilala na sila ni Ma'am Adel. Mandarin, I mean, ayan. Dating dikit na po pala Topax sa MB. Tamsak na lang po, ayan. Sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Okay lang naman. Ang Mandarin is, mabilis lang naman guys. Kapag pupunta ka ng Taiwan, kailangan mong malaman mga basic Mandarin. Mga basic guys. Kung paano magbilang ng pera, unang-una, paano magbilang. At tapos, ang una kong pinag-aralan guys, paano magbilang, paano mag-pronounce, at kung ano ang mga ibig sabihin ng yung mga basic words natin, kung ano, papaano, saan, mga ganon yung una kong inalam. Tapos ang pangatlong inalam ko yung mga mura nilang lahat, diba? So I know, diba? Pinag-aralan ko yung mga mura nilang lahat as in, nga. Kasi hindi ko alam kung minumura na pala ako kasi pumunta ako ng Taiwan, syunga-syunga ako, hindi ko alam yon.
Tapos meron akong katrabaho na ibinibenta pala ako. Sabi ko nagagalit sa akin kasi hindi niya naman ako tinuturuan, ginagawa niya pa akong syunga-syunga. Diba? Mega love shoutout naman doon sa katrabaho ko. Na ginawa akong syunga-syunga dahil kabago-bago ko, hindi ako tinuturuan, ayaw akong turuan ng trabaho, ginawa pa akong syunga-syunga. So pinag-aralan ko 'yon. Kaya nga guys, sabi ko sa inyo, never underestimate the capacity or capability of each and every people na nakakasalamuhan nyo kasi hindi nyo alam. Diba? So pinag-aralan ko yun lahat. Kaya ako natuto mag-Mandarin. Ay medyo fluent ako konti sa Mandarin. Chinese Mandarin. Ayan, medyo fluent ako sa pagsasalita. It is because I really study Chinese Mandarin also. Para hindi ako mabenta sa ibang bansa, di ba? Yun ang una kong pinag-aralan. Sino ba? Adel Sulit, thank you my friend. Sabi ni Tumyum Sisig. Uragon, please contact with Adel Sulit. She's also very kind live streamer. Yes, Tumyum Sisig. Adel Sulit is one of a very good friend of mine also. Together with his mom, Ma'am Clara Del Ilanga, I know their family also. They're very kind live streamer. They're an awesome and kind live streamer. I've known her several months. A couple of months ago or years ago. Yeah, I've known Ma'am Adel Sulit years ago. Yeah. Yes, they were lovely family. Yes, agree. Anyway, ano pa ba? 18 wonderful people in the house. Ayun, maraming salamat guys sa inyo. Baka guys hindi nyo pa nadikitan or natamsakan mga premiere guys. Magtamsak na kayo guys. Time check tayo is 38 minutes past the hour of 7 o'clock. Pre, magsimula ka na pre. I'm about to na rin. Na lang ako guys. 10 minutes na lang ako guys. 10 minutes. Guys, sabihan nyo ako guys yung mga nagtamsak guys ha, para makuha ko yung mga pangalan ninyo. Para naman ma-play ko kayo. Ayun, mabigyan ko kayo ng WH ha. BG lang po, sabi ni Kalapatero Loop. Ayun. Sir, habang naka-BG ka dyan, sir, i-play mo yung channel mo ng ninja mo. Para naman may pumapasok na WH, sir. Hindi maglagas. Oo. And kung may mga katanungan pa kayo, guys, baka naman host work muna, balik na lang uli maya-maya. Sige lang po, sige lang. Ingat-ingat po, ma'am, sa trabaho dyan. Ayan, Shaoxin. Chinese guys, ang mag-ingat is Shaoxin. Diba? Uragon, Nichi, Taiwan, Chinali, Ochit, Taoyen. Yeah, Tongtan Taoyen. Ochit, Longtan Taoyen. Ora, sabi ni Bicola ng Sotel, ayan. Guys, sabihan nyo ako. Shaoxin is taker, yes. Yes. Shaoxin is taker, ayan. Ang mag-iingat. And in Tagalog is mag-ingat. Ni Chanda, ni Haupang eh. I've been there a couple. Yes, Jonathan Lumbaga been in Snow Mountain, Taiwan also. Yeah, she has also a memory in Taiwan. Been there a couple. I never visited Taoyuan. You should have. There's a lot of beautiful girls in Taoyuan, not just in Taipei. Others hiding in Taoyuan. Proud na proud, besh. Diba? Did you ever visit SML? I've been in SML, but I've been there for only maybe two times or once. I've been there once or two times, if I am not mistaken, if I remember it correctly.
Naglaro din ako ng very beautiful place, SML. You should visit with your girlfriend. Yeah, we visit there way back 2012 if I am not mistaken. Dana po lahat sa Tamsak Coast yan. Sana all my girlfriend. Oh. Maganda kasi pre. Ano yung bebe? Oh, may fireworks sa amin. Yung mga nagpuputukan guys, we have fireworks. Pre, magsimula ka na pre. Oy, ano na lang ako. 5 minutes na lang ako guys. Okay pre, ayan. Mega love shoutout po dyan sa inyo. 18 wonderful people in the house. Ayan. Thank you guys. Maraming salamat sa inyo. Thank you also for keeping me in your background. And, ayun na nga, fireworks. Someone has birthday party. Wow. Yeah. In our neighborhood, they are setting fireworks. Sige na guys, puntahan nyo to guys, si Ma'am Joanna Salundaga. Ayan. Yung mga magpapatamsak dyan guys ng premiere, those who have premiere guys, you can visit also Joanna Salundaga's channel and you can drop your premiere in Joanna Salundaga's live streaming para guys mapatamsakan din. Ayan. Ma'am Inday Dario, ayun. Hoy, kausapin nyo nga yung Inglesero yan. Oo. Ayoko mag-i-English. Ang Mandarin na lang tayo. May fireworks dito guys sa akin. Siguro may birthday sa kapitbahay namin. Three minutes more guys. Sabihan niyo ako guys. 3 minutes na lang ako. Ayan. And ilipat ko kayo guys kay Tom Yum, I'm about to end. My live streaming will be end at ano daw sabi? Just a couple of minutes more. Ayan. Oh, you finish already. Yes, I spent 2 hours live streaming. I have something to do, an important things to do, to be done. I hope to see you again. All right, nice to meet you, Yuda, Gigi, Hernshe. Shishe. Shishe ni. Shaoshin with a Gigi. Hernhao. Sheshe, ayan. Thank you, Tom Yum. See you around, ayan. You can visit also my friends live streaming. The name is Joanna Salundaga. I will going to drop also Joanna Salundaga's link. She's a good friend of us. She's also a very kind live streamer. Sorry. She's a very kind live streamer. A very good friend of mine. The name is Joanna Salundaga. If you just like, guys, pwede niyong bisitahin. Ayan. Adel Sulit, cheers mate. Nice seeing you again. Ayan. Guys, you can simply visit also Joanna Salundaga's live streaming. She is streaming now. Ayan. Pwede kayong lumipat dito guys. Patamsakan niyo yung mga dapat patamsakan. Ayan. The link is Nightboot will going to provide you the link guys. Ayan guys. Magpapaalam na ako guys. I'm about to end the rin. Ayan. Lipat kayo dyan guys kay Ma'am Joanna Salundaga. Mag-end na rin ako guys. Ayan. Kita-kita ulit tayo bukas alas 5:30 ng hapon.
hanggang alas 8 ng gabi. Ayun, ang aking schedule guys. See you around and maraming salamat guys sa inyong lahat. I do hope na nakuha ko lahat ang inyong mga tinamsakan guys at nang mabigyan ko kayo ng inyong mga WH, o diba? Magpapaalam na ako guys sa inyo. Maraming salamat sa inyo. Ma'am Bicolanang Sutil, maraming salamat po sa inyo. The rest of you guys, ayan, enjoy the rest of the night and have a good night. I love you all guys. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. Thank you all guys. I love you all. Ciao.